Ang panawagan po namin ay kaya kami nandito sa Kapitolyo ay upang lumapit, humingi ng tulong kay nanay para magkaroon kami ng hustisya doon sa LGU ng Arayat na kung saan nararanasan namin ang panggigipit mismong Mayor Jeff Luris. Pinasaran niya ang Villa Integridad. Ang dami niyang mga nire-required katulad ng development permit, katulad ng license to sell na ang disod lamang ang may karapatan. So nakita po namin ngayon na bakit may panggigipit. Kasi ultimo sa media doon, o kaya may interview siya, binabanggit niya ang Villa Integridad na hindi daw niya i-renew ang business permit. And at the same time, nakikita po namin na napupolitika po kami. Bakit? Kasi po ang nangyari, pinipilit niya na si yung dating Vice Mayor, Pogi Malyari, ay kasama sa Villa Integridad, which is not. Kaya nga may mga dokumento kami rito, katulad ng SEC registration, na wala yung pangalan ni Mr. Pogi Malyari, the former Vice Mayor. Yan lang pinagtataka namin, bakit sinisingle out kami at pinipilit niya na kasama namin. Hinihingi namin yung alteration namin. Hindi po ibinigay ng LGU ng SB. Hindi po nila inapprovean yung alteration namin na yun po ang kailangan namin para magkaroon ng kanya-kanyang individual title ang mga kliyente namin. Nasa amin po ang titulo. Ang kailangan lang po namin yung requirements na manggagaling sa LGU para magkaroon ng kanya-kanyang sariling titulo ang mga kliyente po namin. At sa mga kliyente namin, lalo na sa mga OFW, na dumaranas ng stress, anxiety, magme-message sa amin kahit kalagitnaan ng gabi dahil pati sila hindi makatulog sa ginawa nyo sa amin. So Mayor, tulungan nyo po kami. Nanay, nanghihingi po kami ng tulong sa inyo na matapos po itong proyekto. Mabuti po ang hangarin namin, hindi kami manloloko. Katulad ng pinalalabas ni Mayor Jeff Luris.